loading time, mga Oragon, mga bes, mga bay. Mga bes, mga bay. Dito tayo ngayon, monitor ng loading. Oh! Yan po ay mga distribution pole. Ikakarga. Yan. Dito pa yung isa. Ito po ang aming mga ginagawa rito. Ang produktong ito gawa ng aming company. Wow! Baka naman yung mga gustong magpagawa dyan ng mga ganito, PM is Daki. Ayan o, lalaki. Yan po ang aming crane na ginagamit o malaki. Pang ano yan, 20 tonnage. Kayang buhati niya 20 tons. Ayan yan. Oh. Yan ang belt niya. Ang lalaki ng belt. Malalaki yung belt niya. Ayan, ito pong tawag dito ay mga distribution pole, octagonal. Octagonal siya, octagonal, mga distribution pole sa mga electric company dito sa Kaharian. Ayan po yan. Kaya baka naman kung gusto nyo gawa ng ganito, pwede. PM is Daki. Ayan po, lalaki po niyan sa loob, oh. Oh. Ito naman, mayroon pa tong cover dito. May cover pa siya. Malaking cover. Top and bottom may cover. Lalagyan pa ng cover yan. May pintura pa to dito sa loob ng 1 metro. Dito, pintura pa hanggang dito sa labas. Kaya yan. So, pagkakarga nito, dadalhin sa painting area para pinturahan. Pagka napinturahan, dali naman sa warehouse para kabitan ng mga accessories. Lagyan ng mga plastic plug, yung mga butas. Yung butas, o ganyan. Tapos ito, may cover din. Lalagyan ng cover. Lalagyan pa ng mga plastic plug. Tapos pag okay na, deliver na sa site. May pera na naman ang kumpanya namin. Kaya naman, kung gusto nyo magpagawa, PM is Daki. Ayan. Papakita ko rin sa inyo isa pang aming mga ginagawa. Ayan, oh. Kita nyo yan, yung ano yan, antena ng network dito sa Saudi Arabia. Ano siya, sa ayan, kami rin pong gumawa ng ganyan. Ayan, dito rin tinubog sa aming planta. Ayan, oh. Ilang joint yan? 1, 2, 3, 4, 5 joint po yan. 5 joint ang taas niya. Oh. Ayo. Ayan po. Nagpapabricate din po kami ng ganyan. Dito na rin sa amin tinutubog, ginagalvanize for long lasting life. O ayan. Oh, ayan. Umuulan.
umuulan. Yan, dinidiligan ang mga halaman, damo.